Hey guys! Welcome back! So ngayon, I have another review up for you. Yesterday, nag-post ako nung vlog ng buong araw ko, like a day in my life. Tapos, kasama dun sa vlog, dahil dumating yung Sunnies Face Glowboss order ko kahapon, sinama ko na rin dun yung unboxing and first impressions ng Glowboss. But, syempre, hindi pa ako satisfied dun kasi mabilisan lang yun. Hindi ako naka-makeup, walang kahit ano, like, tinry ko lang agad. And then, kaninang morning, ginamit ko siya agad-agad kasi umalis kami. Na-try ko siya sa outdoor, sa natural light. Nag-post ako ng live swatch sa Instagram ko. Femme. Sa stories ko, gamit ko lahat ng shades. So, nakita nyo talaga yung itsura niya in real life. No tricks, no filters, natural daylight lang. Walang ring light, walang kahit ano. Ngayon, after ko siya gamitin kanina ng buong araw, like from morning hanggang gabi, as in, winash off ko siya ngayon ulit para lang i-reapply ulit para sa video. Nag-wash off na ako ng makeup. Naglagay ako ulit ng makeup para lang sa video. I feel like may solid opinion na ako about dun sa tatlong shade. Unang-una, kung napanood niyo yung vlog ko kahapon, yung first complaint ko talaga sa kanya, yung glitter. Yung Hey Girl, for me, masyado siyang madaming glitter na kumakalat siya sa face ko. Tapos, kaya lang, I realized the error of my ways yesterday. So, sorry, Sunny's face. Yung face ko kasi kahapon, walang kahit anong moisturizer. And alam ko naman na may dry skin ako. And expect ko lang kasi na kahit na walang moisturizer, kakapit pa rin siya. But, depende talaga sa skin type. May mga skin talaga katulad ko na pag sobrang dry, parang hindi talaga siya maganda, period. So, nung in-apply ko siya, kumakalat yung glitter kasi hindi siya kumakapit. Kasi wala siyang parang base na pagkakapitan. So, kanina, tinry ko nung morning, nag-moisturize ako ng maayos, pinrep ko yung skin ko ng maayos. Like usual, whenever nagme-makeup ako. Tapos, kumapit na siya ng maganda, tapos may shine na, may sheen. Okay na yung itsura niya. So, papakita ko yung ginawa ko kanina. Actually, favorite shade ko, yung Mamacita talaga. Kasi, sobrang flattering niya, parang may something sa kanya na ang ganda niya. Kakaiba yung shade kumpara dun sa dalawa. Yung dalawa kasi parang sa total very common shades sila. Very common shades sila. Sa lahat ng mga makeup line na may highlighters, usually may champagne color and then may peachy coral color na may gold flecks and then itong bronze, hindi siya laging meron. Yung sa kanila, unique yung pagka-bronzy niya. Kasi hindi siya yung bronze na dark or very pigmented na bronze. It's like a very sheer na bronze na pag actually closer siya sa opal ng Becca. If familiar kayo doon. Kaya sobrang gusto ko siya kasi ang flattering niya sa skin tone natin. Ayan o, like nagme-melt lang siya. Ito talaga yung favorite ko sa lahat. Ito yung pinaka-kakaiba. Ito yung pinaka-high-end ang dating sa akin. Kasi para siyang yung Becca Opal, which is one of the most famous highlighters in the world and pinakagamit na gamit ng mga pro makeup artists and celebrity makeup artists. So, yun yung nare-remind sa akin sa Mamacita. And then, dahil ang shade niya sobrang swak sa skin tone natin na olive yung undertone, medyo golden, medium, ganon. Hindi siya halata at all na may never siyang magiging stripy. Unless, syempre, yung ganun-ganun yung sinimot lagi pa ganun. Tapos, napansin mo, tinap ko lang, nag-blend na siya. Yun yung best thing about sa highlighters na to. Yung formula talaga nila, it really feels wet pag hawakan mo siya. Yun yung unique for me. Pero pag in-apply mo, natutuyo siya talaga. Tapos, gusto ko rin siya in-apply sa sides ng nose. Hindi parang contour, but kundi parang a little bit like yung pag nagtatry ka ng drunk blush. Kasi nag-lend lang siya ng subtle na bronziness sa nose mo na para kang galing sa beach. Tapos yung technique na to na yung paglagay ng parang highlight, shimmery shade sa sides ng nose, natutunan ko kay Anton Patdu, yung matanda ko ng Becca masterclass na about sa luminosity. Sa sides siya ng nose, naglalagay ng highlight, hindi sa bridge ng nose. Kasi daw, para daw pag nag-turn, may shimmer dito. Ayun, for me, ang ganda-ganda niya pag ganun. Kasi parang may kakaibang effect siya. Para akong galing sa beach na hindi masyado. Hindi ako na sunburn pero naarawan lang. Parang ganun. So, yan yung Mamacita. Ito yung favorite ko. Yung next kong gustong shade, yung Femme. Sinwatch ko to sa IG. Pero mas gusto ko siyang ginagamit more of dito sa cheeks. Kasi yung shade niya, parang NARS Orgasm. As in, sobrang similar. Coral na may gold flecks. Kaya, sobrang popular din ng shade na to kasi nga, parang NARS Orgasm.
And yun yung isa sa most famous blushes in the world. I think the most famous blush in the world. Mas gusto ko siya as a luminous blush. Kung okay lang sa inyo yung shimmery na blush. Hindi rin naman kasi siya ganun ka-shimmery. Tapos yung Mars Orgasm, may glitter flecks din talaga. So, ito meron din. But, ayan siya. Like, meron na akong nudist sa ilalim. Tapos, pinatong ko lang siya. Parang pwede mo siyang gawing topper. Yung nudist kasi very subtle lang yung color niya, diba? So, pag pinatungan mo ng ganito, parang nagpa-pop siya. Hindi ko alam kung nagta-translate ba sa camera. Pero in real life, sobrang healthy tingnan. So, ito yung second kong gustong shade kasi ang ano niya, parang ang versatile niya. Kahit anong skin tone magagamit mo. Same with Mamacita. Even if light skin tone ka, pag naglagay ka dito sa high points ng cheeks, para kang sun kiss. Ganun din pag nagbo-bronze kasi high points ng cheeks yung ilagay mo para parang touch lang ng sun yung face mo. It looks really healthy. So, one ano lang yung nilalagyan ko, one side lang para ma-compare nyo dun sa other side na wala. And then lastly, yung Hey Girl, sadly, ito yung pinaka hindi ko gustong shade. Kasi for me, sobrang mag-glitter siya on my skin type and skin tone. So, apply ko siya dito lang sa parang pinaka high point ng cheeks. Saka dun sa sa outer corner ng eyes. Tapos, like, ayun, ang dami ng glitter agad. Tapos, kumakalat siya sa face ko pag throughout the day, pag tuyo na, parang kalat na yung glitter sa face ko. And nasad ako kasi akala ko walang glitter. Ito pa naman yung best seller kasi champagne, 'di ba? Parang feeling ko ito yung pinaka-off nila na shade. It's not very, for me hindi siya ganun ka-flattering dahil nga dun sa glitter flecks. Masyadong malalaki yung flex. Like, may makita mo may mga dots talaga ng glitter. Kung pina-follow nyo ako sa Instagram, makita nyo talaga, like, halata siya sa stories ko. And then, may videos din ako na i-insert na lang dito na yung sa gabi, yung dark, yung light, makita mo talaga yung flex ng glitter. Or kung pinanood mo yung vlog ko kahapon, mahalata mo talaga yung glitter. So, dun siya pinaka-obvious sa Hey Girl. So, as for longevity naman, for me, naglalast siya all day sa skin ko kasi dry nga yung skin ko, so hindi naman ako naglalangis, nagpapawis dito sa area na to, so hindi siya nagtatatanggal. So, ikaw, depende sa skin type mo, just in my experience, naglalast siya the whole day. Ang complaint ko lang talaga, yung pag natuyo na siya, kumakalat yung glitter, like may fallout ng glitter, which I really don't like. So, yun yung main complaint ko. Next, medyo mababaw lang na complaint. Hindi ko gusto yung packaging, so sad. Parang, wala lang, kasi nag-expect ako ng more from Sunnies Face, considering na ang ganda-ganda ng original iteration ng packaging nila, yung cream. Like, sana, ganito din yung packaging, like, consistent, mas mataba lang, mas malaki, and then, streamlined, like, sleek, tapos same yung locking mechanism. As in, yun yung gusto ko. Ito kasi yung feel niya, iba siyang plastic, iba yung material. Ito yung, hindi ko alam anong tawag sa material na to. But ito siya, yung plastic niya parang PVC, which is yung cheap lang na plastic. Yung pagka-matte niya, hindi mukhang luxurious, mukhang yung usual lang, mukhang generic kumbaga. So, yun yung hindi ko gusto sa kanya packaging. And then, in terms of sa quality niya, comparable siya sa Glisten Up ng Happy Skin. Kaya lang, ang hindi ko gusto sa Happy Skin, medyo oily siya. Like, oily siya talaga. Hindi siya nagsiset. Or at least sa skin ko, hindi siya nagsiset. Tapos pag nag-powder ka naman, syempre, hindi na ganun yung shine. Pero in terms of glitter, less yung glitter nito, I think, or finely milled yung glitter niya. Although meron pa rin glitter flecks. Like if you see, may glitter flecks pa rin siya. Yung formula ng Sunnies Face, mas gusto ko. Then yung Happy Skin Glisten Up. And then, comparable din siya sa Nude Sticks, except yung Nude Sticks na Illuminati na luminizer. Parang wala siyang masyadong glitter at all. Very shiny. Kaya lang pinamigay ko na sa kapatid ko kasi nag-break out ako kasi may oils siya. So, parang pagkalagay ko, nilagay ko sa cupid's bow ko, tops of the cheeks. After ilang hours lang, may tumubo na, like hours, tas makati. Allergic yata ako. So, yun, hindi ko siya magamit. Then, so, Benefit WhatsApp naman, WhatsApp, right? WhatsApp. Yung Benefit WhatsApp naman, sobrang dry niya kumpara sa Sunnies Face. So, pag may foundation, hindi siya nag-melt lang. Like, medyo mahirap siyang i-blend. Medyo dry yung formula niya. So, ito rin yung swatch niya. Even if mas mahal yung Benefit WhatsApp, mas gusto ko yung Sunnies Face na
Glowboss. If you notice, lahat ng pinagkomperan ko sa kanya, mas mahal sa kanya. So, na-appreciate ko naman na for 445 pesos, yung formula niya, kakaiba talaga. Like, maganda siya. It really feels wet. Like, if ma-feel mo lang, parang basa pag hinawakan mo. Pero, nagsiset siyang dry na parang wala. Like, hindi mo siya nafe-feel. Unlike yung sa ibang highlighter na nafe-feel mo. Most comparable siya sa Fenty Beauty na matchsticks, which is a huge feat in itself kasi ang mahal nung sa Fenty, like 1.2, 1.4 yung isang stick. So, ito is 445. Yun yung pinaka-similar na formula for me. Like, yung ease of blendability niya. Pero yun lang, mag-glitter talaga yung Hey Girl. The rest, may konting glitter but not as noticeable. And, nag-emphasize ba siya ng texture? Honestly, walang highlighter sa mundo na hindi nag-emphasize ng texture. From the name itself, saka logically, scientifically, when you're highlighting something, naglalagay ka ng ilaw sa isang bagay, you're really highlighting everything about it. So, kung may texture, meron texture siyang ma-emphasize. But, not as much as other highlighters. Yun talaga yung masasabi ko, especially yung Mamacita and yung Femme. So, if you have texture, don't use Hey Girl. Use Mamacita and Hey Girl. Use Mamacita and Femme. It will minimize the highlighting of the texture kumpara sa ibang highlighters. But if you don't mind naman, sure, why not use Hey Girl? Lalo pa kung if you like yung glittery effect. Very minor complaint lang, like hindi ko lang din type yung name niya na Glowboss. So, siguro sobrang petty, pero hindi ko lang type. Parang for me, hindi siya nag-make sense. Like, yun yung boss of all the glows. Parang ganun ba? Parang, or is it a play on the term girl boss, which I hate? Parang hindi siya consistent sa Fluffmatte. Parang ang ganda kasi ng Fluffmatte nila na name for the lipstick, diba? Kasi it's a fluffy matte lipstick, yung texture niya, like a plush matte texture. Yung Glowboss, wala siyang sinasabi about the product. Anong texture niya, ganon. Tapos meron akong list ng names sana na naisip nila, like, ewan ko, sobrang nagmamarunong ba? Madami yung comment. Sorry. Pero sana Sunnies na nanonood sila. Sana nakikinig sila. Sana, like, Glow Bomb. Kasi very balmy yung texture niya. As in B-A-L-M. Or Sheen Cream, Shine Cream, Shine Bomb, Beam Cream, ano pa ba? Dew Bomb, Dew Stick, Beam Stick. Parang ang dami sanang na yung mas dinidescribe yung product kaya sa Glowboss. Saka hindi siya, it doesn't sound like Sunny's face, yung Glowboss. It sounds like from another brand. Di ko sasabihin anong brand. Yung name na yon parang very similar dun sa isang brand. Tapos, yun na, parang hindi ko gusto yung name na yun. Pero sobrang babaw lang yun. Like, just for me, kasi gusto ko iniisip yung mga marketing things. Medyo may disconnect. Lastly, sobrang gusto ko yung kanilang boxes for this product, for this line. Kasi, consistent doon sa Fluffmattes yung boxes nila. Sobrang attractive for me. Kasi yung shades, nakikita mo na sa box. But sana, yung loob nga, cream din. Kasi, ang ganda na nung nauna Parang, sana consistent para kung kumpleto mo yung products nila, lahat sila, like, ang ganda tingnan na ganito lahat ng itsura. Like, sobrang cute. Like, yun lang, like, constructive criticism lang naman. Like, hindi ko naman, I like the product. Hindi ako nagsisising binili ko yung 3 shade. But, yung Hey Girl, it will be my least used on the cheeks. Mas gagamitin ko siya on the eyes, saka sa inner corner. Kasi sa inner corner, like, sobrang lutang na lutang siya. Like, pakita ko sa inyo. Ganyan, tapos finger lang sa inner corner. And then, ayun, parang siya, sobrang flattering niya sa inner corner for me kasi yung glitter, maganda yung may konting glitter. Saka pwede rin siya sa center of the eyelid. Pero dapat ka mag-primer kasi na-observe ko kanina, pag walang eye primer, nagki-crease siya. So, kung gagamitin mo siya as eyeshadow, magpa-primer ka. Ang maganda dito, silicone-based siya. So, kung silicone-based din yung eye primer, it should stick to it. It should ensure the longevity and hindi siya dapat mag-crease. Ito yung may 3 highlighters and yung inner corner ng mata ko. Hopefully, litaw siya sa camera. And then, ito yung walang, moisturizer lang. Obviously, it's a very natural type of product. Hindi siya yung highlighter na intense, blinding, whatever. Hindi yun yung beauty philosophy ng Sunny's face. First, kung hindi ka naman you don't like natural type ng makeup, then
you will really be disappointed. It's not for everyone. So if you like yung natural no makeup like me, then so that's my short-ish review of the Sunnies Face Glowboss. For the price point, I would say it is the best highlighter locally for the price point. Like, sure naman ako doon. But, so sobrang impressed ko dun sa Fluffmattes. Like, I really love them. Kinompleto ko sila. Ganun ko sila kagusto. I never do that. Sobrang kuripot ko pagdating sa yung mga ganong na yung kukumpletuhin yung set. Like, pa isa-isa, dalawa lang ako for a makeup lover, for a makeup artist. Like, siguro isa na ako sa mga pinaka, like, kuripot na tao pagdating dun sa mga set, ganon. But, kinompleto ko siya kasi lahat ng shades, feel ko, bagay sa akin, magagamit ko. Like, feel ko, ang ganda ko pag gamit ko sila. But dito sa highlighter, so binili ko na agad yung tatlo kahit na hindi naman ganun kadami pera ko. Binili ko na yung tatlo kasi feel ko, ay, ang ganda na naman ito. So, dahil doon, parang ang taas na ng standards ko, feeling ko, nag-fall short siya doon sa expectation ko na perfect. Kasi for me, yung Fluffmatte, perfect. Which is really hard to achieve. Ganun din talaga, like, kung sobrang strong nung launch nila na una, yung mga next, if it falls short, mas pansin talaga. Sana hindi ma-offend yung Sunnies Face, but I'm just being, I'm just saying kung ano yung tingin ko. Ang recommendation ko talaga na shade for all Filipinas na sure akong mag-match, Mamacita and Femme. Hey Girl, I think more of for the really fair skin. Tsaka, yung if you don't mind yung my glitter. If you mind yung glitter, I don't recommend yung Hey Girl. So, yun lang. Thank you so much for watching, guys. Please don't forget to hit like, subscribe sa channel ko. Please subscribe kayo sa channel ko. Like, wala lang. Wala kayong makukuha. Sana lang. Yun lang. Thank you so much for watching. I will see you next time. Bye!